magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winnie Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Gumagamit po ng pinababawal na gamot dyan. Tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Sa mga panahong napakamura pa ng gasolina. Pero kahit ganito ang nangyayari ngayon, good morning pa rin mga kabalitaktakan. Sama-sama ulit tayo sa bagong umaga dahil pang-apat na araw na ng linggo. Randy Guzman pa rin ang nag-iisang minion in the house. Napakaliit pero napakakulit. Yan, makakasama nyo naman sa Talakan at Tawanan, Charles Limon. Yes. And good morning na imbag nga agsapa kada kayo amin. And thank you so much sa ating mga online viewers na talagang tumututok sa atin. Paglabas pa lang, good morning. It's a throwback Thursday today. And alam nyo naman, you can scan those DJ boxes and either you're using a smart digital TV or a free TV, mahahanap nyo kami sa Highland TV channel. And alam naman natin that since we are located worldwide, yung mga digiboxes na yan, you can just tingnan nyo lang ng maigi ang channel number because it varies to your locations respectively. Tama. And live din po kaming nasa stream sa aming Facebook account, that is Regional News Group RNG Luzon. Meron din kaming YouTube channel, no, RNG Luzon. And of course, Instagram and Twitter still RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, kaya naman tutukan kami sa iba't ibang platforms para naman makasama nyo kami sa Tawanan at Talakan. And para sa ating pambungad ngayong umaga, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga ng March 10, 2022. Dito sa Baguio City, ang pinakamababang naitalang temperatura kaninang umaga, bumaba pa po sa 12.9 degrees Celsius, habang ang pinakamataas naman na temperaturang inaasahan natin mamayang tanghali hanggang sa hapon ay 25.4 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 6:10 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:05 in the afternoon. Lumamigan. Lumalamig 13 kahapon Summer na, di ba? Oo, supposedly. Di ba? Summer na. And meron ata tayong viewer na summer dyan. Good morning and shout out sa summer. And in a positive and a good outlook
story naman tayo. Yan. Thank you so much to Luzon College of Science and Technology for bringing or adding organic farming into their Wow. courses. And meron tayong 25 students na naunang nabigyan ng ganitong kind of education. And nakakatuwa lang kasi we are empowering organic farming dito sa Pilipinas, and they started with mga gulay, and now they also have poultry, husbandry, and anything na related to organic. Sabi kasi nila, 'di ba, ngayong pandemic, we Oo. are what we eat, and ang dami-daming mga sakit na lumalabas ngayon, and that maganda yung intake natin if it's going to be organic. So sa mga gusto pang mag-enroll dyan, you can just go ahead and look at their website at makikita natin kung kailan pa yung next na course offering nila para dyan. Ano yung next dun sa poultry, mami? Oo. Husbandry. Ano Husband- yun? ano yun? Husbandry is parang form of livestock siya. Manok din? Manok, yes. mga baka. Oh, parang ganon. Hala ko husbandry. Hindi. Oo, di ba? Oo nga, yun talaga yung term. Ano yung livestock mo? Yung Manok na asawa ko. lalaki. Ay, hindi. Something related in ganon din. Oo. Para poultry and livestock pa rin siya. Ah, Yun. Nagulat ako, okay. sabi ko, ano daw? Oo. So kumain ng organic, wag lang po paniki. Ano? Mamaya, may bagong pandemya na naman eh. Oo, Delikado. wag naman yun. Pero Oo. naniniwala ba kayo na Oo. doon sa paniki daw nagsimula? Um, Ano kaya talaga, no? Yun, medyo hindi pa Ako- tayo napapaniwala eh. Kasi marami namang mga nagpapatunay na galing daw sa laboratory, pero hindi natin alam kung ano yung nangyari doon sa COVID-19 na yan. Oo. And it was a mutation kasi from SARS, earlier variant ng SARS. This is not, kasi SARS-2 itong COVID-19 SARS-2, eh. yeah. SARS Oo. was a different variant pa way before then. That started in the Arabian countries naman. Doon yung unang surge niya. And then ito, sabi nga na somehow a mutation of that. Oo. SARS, di ba ang ewan ko, ang SARS ba is ano din ang sintomas nito, mami? Hindi ko maalala kung naabutan ko siya, pero Wow, Kailan ba bata yung mo, 2003 ata? Ay, bata Oo. pa ako noon, hindi ko maalala. Pero alam ko, there was a gradual lockdown. Pero walang gaano infection dito sa Pilipinas. Gradual lang. Pero alam niyo ba, meron yung nabasa ko sa internet na parang nagkakaroon daw ng pandemic every 100 years. 100 years. Yan. Kasi yung last na pandemic parang 1920. Oo, 1918. Ganun. So Oo. parang, wow ano kaya itong, pakulo ba ito ng mundo? Diba? Pero ang importante ay, tayo nakakabangon na tayo. Oo din. And also ano naman, note for our YouTube Oo. LTFRB had also signed a mandate of increasing fare from 5 pesos to 2 pesos, lalo na sa NCR region natin. And just a friendly reminder, though, that this will not be effective until March 22. Nako. So, yung mga drivers natin dyan that will ask for that price na before March 22, you will be penalized, and our commuters can just call the LTFRB 1342 number para tulong ang mga kasi hindi pa sa effective until March 22. Again, March 22 po yan. So, buong NCR pa lang. Pa lang. Ah, Yun. Pero dito sa Baguio City, wala pa. wala. Pero sa amin, sa local jeepneys kasi namin, we're big. Bakit? Kasi unti lang, sobrang stricto nila. Pag sinabi lang 7-7 lang, 6-7 hindi talaga pwede. And that's our way to support them. Actually, nung onset ng pandemic, 25 pa ang pamasahin namin. Sorry. Okay. Pero kung mataas, kung itataas man ang pamasahe ng ating mga kababayan, dapat din itaas po ang ating mga wage or itong Yes. income ng ating mga kababayan. Kasi nga din naman sa nangyayaring pagtaas po ng produktong petrolyo, apektado lahat, di ba? Oo. So ang problema dyan, kung nagtataas yung presyo pero yung sweldo ng mga buwan at buwana hindi tumataas, problemado dyan. Ano? Kasi nga po, according to Albay, Albay 2nd District Representative Joey Salceda, dapat pong itaas ang minimum wage ng mga mamamayang Pilipino. Kagaya po sa NCR, ang equivalent po kasi ng 537 pesos, kunwari 537 pesos na minimum wage dyan sa NCR, kung
nangyayaring Oo, inflation ngayon, that will just equate 486 pesos ata or something, mga ganun, ano? Naglalaro lang sa 486 yung parang buying power ng minimum wage. So, dapat itaas. No? So, kailangan din natin itong tingnan. Kasi nga din naman, kung walang income, itong mga Pilipino, manggagawa, problemado ang magiging apektado din ang mga kumpanya kasi walang bibili, diba? Tama. Kasi sobrang Yes. mahal. Their proposed, magkano yung proposed na understand? 750 Oh, ba? Ang minimum 750. wage. Oo. Oo. Pero Oo, ang at yun pa, 530. pero regional ano yun ha? Per iba kasi ang provincial dito sa so mas mababa pa. yes, Oo. yes, anak ko nakmutan. Diba? Yes, mas mababa pag provincial rate. Kaya nga diba sa our our local pupunta sa ibang province kasi nga mas mataas ang binibigay nilang wage sa ating mga daily income workers. So, workers, Yan. earners, kaya Workers and yun, earners. earners, oo, Mm. yan. Pero ang hirap sa NCR. Oo. Kasi kahit sa Ay, Kasi oo. ang dami. yung may isa kang pupuntahan, kailangan mong mag-jeep, Oo. sumakay sa LRT, ganito. MRT, Oo. oo. Ang lalayo dun kasi tumira ako dun way back 2019. Bakasyon. Okay. Ayan, oo. Ang hirap talaga, Oo. lalo kung hindi mo memorize. Kung Diba? hindi mo alam ang talaga doon, Oo, ako, wala. magta-taxi ka talaga. Or Mag-grab ka talaga. mag-MRT ka. Oo. Kung alam mo lang yung station. Yun nga, pag Oo. lumagpas ka sa station, doon din ang medyo malayo kasi magkakalayo ng next na stop. Tama ba? Kaya, At Wala Taas. pa. Kasi yung lockdown rate dito sa Baguio, 35. oo. So, Sa Manila din ba? Oh. oo, pero dito naman tingin ko pag taas ng presyo ng petrolyo, no? Tumaas na din po ang tatanggapin ng Baguio City na mga turista. Kaya, yan. yun nga lang, alam nyo na, related pa rin ito kasi meron pa nga mga akyat na turista kung ganito ang petrolyo. Pero ayun nga po, si Mr. Benjamin Magalong po, tinanggal na po nila ang tourist trap po dito sa ating lungsod, which means wala nang limit kung ilan ang papasok dito sa ating lungsod. Napakagandang lungsod. As long as susunod tayo sa mga requirements, guidelines na pinapatupad dito po sa ating city. Kaya sa mga turista dyan, tara na, bumisita na kayo dito po sa napakaganda at napakalamig na lungsod ng Baguio. Oo. Yan. Tapos pati sa pag-file ng Visita app, paggamit ng Oo. Visita app, you can now add parang group booking na siya. Yes. Yun. Which is good news. Oo, kasi dati individual talaga kahit group kayo. Ngayon we're making it easier for everyone to Baguio. Alam mo, mahirap na hirap yung mga matatanda natin. Kasi hindi Bakit? nila alam. Oo, kasi you have to oo. generate Hindi sila like techie. it. Tama. Oo. So, paano matatanda Oo. eh, minsan pinapagawa pa nila. Ganon. Oo, Eh, din. wala eh. Yan. Yan. Mamaya, maabangan natin sa Piece of Shrek ang isang beauty queen, not just with her Yan. Mamaya naman po sa Tirada sa Umaga, bigatin ang ating makakasama po natin si Albay, 2nd District Representative Joe Salceda. Mula po sa Kongreso, ukol po dito sa nagpapatuloy na pagtaas ng petrol. At mamaya sa iba rin, pag-uusapan naman natin ang isang napakalaki. Ayan, napakalaking bagay na matatagpuan dito sa Cordillera. Ano kaya yan? Mamaya sasagutin namin lahat sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Kapag lumapit po ng time maaari kapag tumago ang puno at kakapit ka pa rin sa puno na maaari dalhin sanhin kung bak ikaw ay dahil sa lakas ng motor ang paglapit
Club. The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Star Music offers a complete line of musical instruments. Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Nagbabalik po ang morning balitaktakan. At set it up na ng umaga. Bangon na po ngayong umaga na po. At kung makakasama ang mga miyembro ng Kongreso, tungkol pa rin po ito sa nangyayaring pagtaas po ng produktong petrolyo at kailan pa tatanggalin ang excise tax or kailan ba gagawa ng paraan ang Kongreso para mapababa ang presyo ng produktong petrolyo. Umaga, si Albay 2nd District Representative Joseph Salceda ukol dito. Sir, good morning po. Magandang umaga. Unang katanungan ko muna, sir. Ano na po ang update dito sa excise tax? Kung pag-uusapan po ba ito ng Kongreso or may ginagawa na po ba tayong paraan? Suspension po, bali ang lalabas po, kung lumampas ng 80, automatically suspended. So, yung mga katipid ng press, kerosene is yung kerosene kit, yung LPG 3 per liter, tapos diesel 10 pesos, tapos yung gasolina by 6 pesos. Pero pag bumaba siya ng 65, balik sa dati. Pero pag bumaba lalo sa 45, magdadagdag. So, para magkaroon po, makaipon po ng pondo para sa mga panahon na ganun. Okay po, sir. Sir, with this po, nangyayari ngayong pagtaas ng produktong petrolyo, are we heading for a hyperinflation? Kasi yan po yung kinakatakot ng ilan kung inaasahan pa natin itong pagtaas po ng produktong petrolyo, baka mag-lead po ito ng inflation, mas taas pa, mas lalong pagtaas o hyperinflation sa mga bilihin. Ano naman po sa tingin nyo dito, sir? Hindi naman. Kasi unang-una, yung ating fiscal position, very responsible. Pangalawa, yung monetary policy naman natin, balansyado. At meron tayong tinatawag external shock fight. So, kung ibig sabihin, hindi naman tayo tumatakbo ng 12% growth, yun na po nakakagawa ng hyperinflation. Ito po hindi naman to yung panghabang buhay, ganyan na yung presyo. Bababa din. Kasi gawa nga, una, ang buong mundo naman bumababa na po ang populasyon, lalo-lalo na sa
mayayamang countries like China, South Korea, Japan, US, Soviet Mhm. Union, yung buong Europa, pababa na po ang kanila pong populasyon. Pangalawa, marami na pong renewables na pwede po mag-offer po ng mas mura. At pangatlo, yung ating teknolohiya dahil sa digital technology, nakakabawas po sa paggamit po ng fossil fuel. So, both on the demand and supply side, long term, ang meron na po tayo ngayon ay mas maiting na peligro o heightened risk to supply due to the Russian of Ukraine. Mm. Okay, sir. So now na pinorward na po natin ang suspension ng excise tax sa Senado and also rinatipikahan po kasi ni Presidente Rodrigo Duterte itong nuclear energy. Is this enough for our energy sector? Magiging sapat na ba itong mga aksyon or should we think more of a long-term solution para hindi na tayo nagkakaproblema kapag mayroong gulo sa ibang bansa, apektado yung ating oil or itong ating kuryente, sir. Unang-una, hinaharap natin ay isang between 12 to 18 months problem lang yan. So, ang kailangan lang po dito yung mga vulnerable sector ay huwag mahulog sa poverty. For every 10% po na pag-angat po ng pump prices o ng gasolina o diesel, 100,000 na tao ang fall into poverty. That's based po sa historical studies natin. So, nasa 139% na po tayo. So, ibig sabihin, at least mga 1.3 million people, yun ang ayaw natin mangyari. Mhm. So, ang ginagawa po natin, mabawasan po yung epekto nito, lalo-lalo sa mga vulnerable. At sa mga sektor po na tulad po ng transport, lalo na mga tricycle driver, 4.4 million, 600,000 po na jeepney ay nasa jeepney sector at saka siguro mga 100,000 na nandiyan sa mga bus sector. Yan po ang gusto natin na wag po at mga fisher folks at mga farmers. Yan po yung mga marginal sectors na ayaw natin na mahulog sa bangin ng kahirap. Kasi isang tadyak lang po yan ng pagtaas at hindi po nila mabawas po yan sa kita nila araw-araw. So, ano kakainin nila? So, yun po ang kaya ginagawa natin ng excise tax suspension. Okay po, sir. Now, sir, kasi baka medyo matagal pang bumaba ang produktong petrolyo at itong issue na din ano sa presyo po ng kuryente. What can the government do? Or ano po yung pwede natin sigurong pangtapal muna habang ginagawa natin ng paraan na itong pagbababa ng excise tax at iba't iba pa po. Ano yung pwedeng maging coping mechanism ng government para naman po hindi mahirapan ang mga mamayang Pilipino dito sa pagtaas ng produktong petrol? Very structural nga po yung ginagawa namin na excise tax franchise. Pag bumalik ka ng 65, magdadagdag tayo. So, ibig sabihin, meron na tayong mekanismo para po meron tayong makakaipon tayo sa baba pag bumagsak ang presyo. Dahil dati po, noong March 2020, lumapa po yan below 40. Ngayon po na nasa $130 na per barrel, wala tayo pantustos. Kaya kailangan natin i-suspend muna. So, importante po na number one, na yan po pagtutulot ng halos 100 billion na bawas po sa pabayaran po ng mga ordinaryo na sa presyo ng petrolyo. Mhm. At pangalawa, kailangan po ng yung sumobra pong kita ng gobyerno sa VAT na kanina po na ang assumption natin ay $60 to $70, ngayon ay nasa 130, may maabot na 75.2 billion po tayo at meron naman nakapaloob po dyan sa budget at 15.5 billion. So, sumatotal po, baka 120 billion. Kailangan gamitin natin para sa isang katas ng train para po sa mga vulnerable sector para mabigyan sila ng ayuda. Kailangan natin paghandaan to dahil habang nagbubukas ang ekonomiya, wag natin pwede na may maiiwan dahil Mhm. kahit gaano kataas ng langis, talagang lalago po o dadami po ang pagkonsumo natin ng gasolina dahil nga po
binuksan na natin ang ekonomiya sa ngayon. So, yun ang dalawang bagay na pwedeng gawin ng gobyerno. At ang pangatlo, siyempre yung sa sektor na transportasyon, hindi mo maiwasan na magkaroon po ng fare adjustment. Sa mga bus po, kailangan at least mga 40 centavos per kilometer. At jeep, mga 1 peso and 12 centavos. At sa tricycle, kailangan po ng 2 pesos and 21 centavos. So, para hindi po yan buo na may buo may pass on, kailangan po maayudahan po ang ating transport sector. At pang-apat, total po ay malaki po ang kinita ng mga korporasyon. Gawa po ng CREATE, nakatipid sila ng 80 billion last year and this year sa kanilang income tax dahil binaba natin from 30 to 20% para po sa SME na mga korporasyon at po sa mga large corporation from 30 to 25%. So, siguro napapanahon na magkaroon po ng modest o katamtaman na pagtaas po ng minimum wage. Yung dito halimbawa sa Metro Manila na ang ating minimum wage ay pababa 37 pesos per day. Yung dahil po ito ay noong 2018 pa, ay halos 5 taon na nawala ang wage order, ay kailangan na po na magkaroon ng wage adjustment. So nanawagan po ako sa mga regional wage boards na pag-usapan na po nila dahil po masyado nang malaki at sa ngayong taon, dahil po dito sa pagtaas po ng presyo ng langis at pagtaas po ng presyo ng mga agricultural products tulad po ng mga inaangkat nating harina, yung ating corn at ibang bagay pa na ating pong inaangkat halos ang ating agricultural sector, baka umangat po ang ating pong inflation to 5.2%. So, ang importante po dito ay kailangan ng whole of nation approach. Ibig sabihin, itong gagawin ng gobyerno, ang hinaharap kasi natin ay 380 billion na incremental. Yan po talaga yung tama sa atin. Sino magbabayad nun? Ang sabi ko kanina, at least mga 200 billion gobyerno. So sa kukunin nyo na yung corporate sector ay magkapag sa pamamagitan po ng pagpayag o pagpataas po ng minimum wage. Kasi otherwise po ay hindi na kakayanin ng mga ordinaryong pamilya na matustusan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. So importante po na magambag-ambag. Ang tawag ko dyan ay social compact for burden sharing. So lahat po dapat magambag para po hindi magkaroon ng tinatawag natin inflation expectations kung saan po magkakaroon ng wage price spiral. Importante from the start, alam na natin kung saan tayo, kung ano ang ambag natin, kaya hindi na magkaroon po ng mga tinatawag natin na mga lampas na expectation o mga so ang importante po lahat po ay mag-ambag. So consumers, producers, pati na po ang government. Okay, sir. Okay, with that, sir, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo po sa morning Balitaktakan, sir. And maraming salamat po sa opportunity. Yan. So, yan po si Albay 2nd District Representative Joey Salceda ukol po sa iba't ibang economic na plano ng Kongreso at siguro suggestions na din for us to cope ito pong pagtaas ng itong pagtaas ng produktong petrolyo kasi nga din naman isa sa mga naging rekomendasyon niya kanina yung pagtataas ng minimum wage na sahod ng ating manggagawang Pilipino at dapat hindi mahulog ang ating mga manggagawang Pilipino, mga mamamayan sa mataas na presyo ng mga bilihin. Yan, ako sana bumalik na ang mababang presyo ng petrolyo. Mamaya po abangan nyo sa Piece of Check atin pong alamin kung ano naman po ang pasabog ng isang beauty queen ngayong darating po na Hiyas ng Pilipinas 2022. Makakasama po yan ni Ma'am Shisheki mamaya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA
or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, saka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Nagbabalik tayo dito sa Morning Balitaktakan, and this morning we have a beauty queen that exudes kindness and so much beauty in her. We have this morning Miss Dean Dayad Balugal Lucas. Good morning, Miss Dean. Good morning, Miss Jackie. And ma'am, bati naman tayo. Ano yung tech team namin dito is so happy that they have seen your face. Miss Dean, bati muna tayo sa ating viewers and to everyone who's supporting you. Hello po sa lahat ng mga viewers. R&B Luzon. It's me again, Dean. I think I've been in the show like for just last year. Opo, when you've won Miss Tourism as well. Miss Dean, Yeah, in your Tourism Miss Dean, with your journey of pageantry, right now, what keeps you motivated? Kasi nga, we've known that you are in this pageantry platform for a new time lang, hindi pa ganun katagal. Yes, Miss Dean, yun nga, di ba? Ma'am, your journey to pageantry is somehow new to you. It's nuisance for you as well. So, how was the journey and what keeps you motivated in pageantry? So, my journey to Hias ng Pilipinas is quite a difficult journey, honestly, because I'm a full-time nurse. I'm still working in the hospital, and I had to um, double time and to manage my time very well because I only had a few days to prepare. Actually, I'm going down to Cebu on the 17th already, and we're going down to Manila on the 15th. But I just finished my week duty, I think a few days ago. I was from night duty, so I really had to have commitment and discipline in order for this to work, and I really have to have a passion to do so that I won't get stressed out very well. And I like what I do. I like joining pageants, and I like being advocate for the cause that's dear to my heart. So I'm enjoying it. I'm having fun. Yes, Christine, we see how your commitment and passion has been paying off because of this. Miss Dean, if I may ask, nabanggit na nga natin yung challenges. What exactly are the challenges that you had during this preparation for Hiyas ng Pilipinas 2022, and how did you overcome such challenges? Okay, so definitely the most challenging part for me was the preparation. Actually, just last month,
I got COVID again. So I had to Oh. isolate for almost 2 weeks, and that's quite a lag and a backlog in our schedule because we had scheduled shoots and trainings for the month of February, but we had to cancel all of those for me to, you know, because I was on isolation. But then, the struggles that we had with time, I always see to it that I make up with my energy, especially when we have our training, because we have few days left to prepare. We didn't really have a lot of time to prepare for the past few months because I'm working as a full-time nurse. But then I really have to give my all, especially with our trainings. With my walk trainings, I think yesterday we had our passerella trainings, and it only took for few hours. And the Q&A training, I do it myself. I just read and watch videos. I don't really have people in my team yet. I think before the pageant night, I'm gonna talk to somebody or speakers whom I'll be able to get advice from. Yeah, overall, these challenges I see to it that I I overcome them as much as I could. Personal growth talaga, Miss Dean. You find where you're comfortable in growing. Miss Dean, thank you for being our frontliner Yes. and talagang lumalaban tayong lahat. Miss Dean, my question is that how do you balance it? How do you balance being an advocate of health and also being passionate as well in pageantry? Mm. Okay, so I think it really takes discipline just to do that, and effort. Just you just don't expect that the universe will give something to you just because you want it. You have to work hard for it. So I'm balancing it through the motivation that I have. Because I've known a lot of people na they're saying na how do I do this? How do I do that? Because they are even saying that I have 48 hours in my one day because I do a lot of things. I'm a Yes. multitasker, and as much as possible, I want to do the things that I want to do. If I could do it in a day, like I don't want to postpone it. So through my motivation, and of course, the motivations are my family and my goals in life. Because I really want to be successful and achieve something that worth something. I want to be able to be an image of strength and hope to a lot of people. That's why I'm working so hard to inspire and empower other people as well. Mm. And Miss Dean, last year with the win of Miss Tourism Baguio, how far are we now with your advocacy in nutrition? Isa yun sa advocacy mo with here in Baguio City. How far are we now with that advocacy? Oh, actually, with our medical mission last year, Mm-mm. we were hoping to have another medical mission, but then since the struggles of the Omicron variant last Right. month or the last few months, we had to reschedule a lot of things because of the restrictions, especially with the gathering. But right now, we are talking with um, Ma'am Arlene, the wife of our dear Mayor Benji, and the Bueso, the Baguio Wedding Supplier. I think they're going to have a medical mission as well, and I'm going to collaborate with them. And I'm going to announce that on my page so people will Mm-mm. get to know where to go and how to avail those services. Miss Dean, we do not see how you are able to fail on the things that you do because you are putting so much soul and passion in it. However, Miss Dean, I want you to define what is failure for you. Mm, failure for me is when when you do something, when you want to achieve something and when you want to meet a standard, but you're not able to do so or you're not successful to do so. But for me, failure only takes you closer to success because of the learnings that you get from it. I had my fair share of failures in the past. Even now, I'm still struggling with those failures. But I Mm-mm. see to it that after I fail, I learn something from it. I learn something valuable from it that will take me closer to that goal that I want to achieve. So failure for me is something positive and not just negative. Mm-mm. Certainly, Thank Miss Dean. I believe that we always fail. We fail, we fall 7 times, and we get up the eighth. Miss Dean,
if I may to ask you, if you are going to address one social issue, what would it be and how would you address it? So, I had a lot of social issues in mind, but Mm-mm. one thing that's relevant maybe today is quality education. Mm. Because Mm-mm. quality education has been compromised during this pandemic. Right. Um, acquiring education is not just acquiring information through social media or through the internet, because everyone can do that in just a click or just one click on the internet. But Mm-mm. education is it's more than that. It's acquiring knowledge, skills, and values, leading meaningful lives, and being an important part or a significant part of our society. And the way to do that, you have got to have experience, face to face, like contact and interaction with a lot of Mm-mm. people, Mm-mm. social interactions with your friends, with your teachers. Those cannot be, you cannot get those from just being on your screen. So if I were to address that and be given a chance, I would like to be a voice, because I've talked to a lot of students, na they're saying they have a lot of struggles with the Yes. online and the virtual learning. So as much as possible, as we are going back to the normal, we need to shift to at least half face to face and half Yes. virtual, and then eventually full face to face now. So you can never exchange the learnings that you can get from a face to face learning. So, like, if I can advocate for that, then I would definitely would. I too would agree with that, Miss Dean. Miss Dean, lastly, may we please invite them in this competition and also who are the people or group that you wanted to say thanks to? Yes. So thank you so much for this opportunity once again, R&D Luzon and Miss Becky. I would like to thank my team for being there for me, for guiding me all throughout this journey. And I would like to invite everyone to watch my journey to Hiyas ng Pilipinas. Um, the closer interview will be live on YouTube. You can follow Hiyas ng Pilipinas official on YouTube. And we have our preliminary competition on March 24. It will also be live on Facebook and YouTube, I think. And then our coronation night will be on March 27. And I think that will be aired on channel on their TV, but I'm not sure what channel yet. You have to follow on our Facebook page, official Instagram page, and YouTube page to get updated. So thank you guys for having me. Thank you so much, Miss Dean, and the best of luck in this competition. Thank you, Ms. Becky. Yes. Always a pleasure. We are humbled that we have a beauty queen with so much grit and passion in her. We feel the fire burning within her, and not just only that, with the goodness and the kindness of her soul. Who wouldn't thought, diba, that this beauty queen is also an advocate of mental health for everyone as well. So sa mga kababaihan dyan, it's not yet too late for you to show your passion in pageantry and follow her. Let's support her. And I hope she win Pahiyas ng Pilipinas 2022. Yan ang binida natin dito sa Piece of Check. Pero di pa kami matatapos kasi magbabalik tayo sa iba rin. Ito pa rin ang inyong dynamic trio at ang inyong morning barkada, ang Morning Balitaktakan.
gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, wala in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Ayan, napaka-importante po ng gong o gangsta sa mga Cordilleran dahil malaking parte po ito ng kanilang mga buhay. Dahil nga, ito ay kanilang ginagamit kapag merong mga uh, pagdiriwang, kagaya ng kasal, o kung ano man pong mga ipinagdiriwang ng mga Cordilleran. And ito ang kanilang way na pagbibigay po no, ng pugay at pagtawag po kay Kabunyan o ang kanilang Diyos. And ito, napakalaking bagay ng gong para sa kanila. Very important ito. And dito sa Mankayan Benguet, ito po ang kanilang number 1 na produkto dahil sila ay nagpo-produce ng mga gong. And alam nyo ba na dito din sa Mankayan Benguet, matatagpuan po ang isang napakalaking gong na merong diameter na 7 feet. Ayan. So napakalaki talaga nito. And dito po sa Kalinga, meron din pong isang malaking gong na 6 feet. Gawa po ito ni Mr. Marvin Onyo. So yung dalawang gong na ito ay gawa ni Mr. Marvin Onyo. And kaya ang una pong nagawa ay ang sa Kalinga. Kaya po ginawa ang sa Mankayan dahil na-thrill daw po, na-challenge po no, ang Mankayan since sila po ang nagpo-produce, ito ang kanilang number 1 na product sa Mankayan. Sabi nila, gawa din tayo ng sariling atin. And mas malaki po ang kanilang ginawa. Ngayon, ito pong gong sa Mankayan Benguet na merong diameter na 7 feet, ang pinaniniwalaan pong pinakamalaking gong sa buong Pilipinas. Kaya naman po gumagawa po ng hakbang ang pamahalaang lokal ng Mankayan para makilala, ma-recognize na ito ang pinakamalaking gong sa Pilipinas. So, gumagawa na po sila ng proposal na para nga naman hirangin dahil sila nga naman po ang merong pinakamalaki. And plano din po ng pamahalaang lokal na gawin po itong tourist attraction para po sa mga turistang bibisita para makita nila ang part po ng tradition at kultura at para hindi makalimutan ng mga taga-Cordillera, taga-Mankayan at ng mga bisita kung ano nga ba ang kahalagahan nitong musical instrument na ito. And part of this, pinopromote din po nila ang paggamit ng gong dahil alam naman natin na ngayong era na to, ngayong panahon natin, medyo nakakalimutan na po ng ating mga generation, ang mga culture, tradition, kung ano-ano man pong parte ng ating pagkakakilanlan dito sa Cordillera. So sa mga schools, prinopromote po nila ang pagtugtog nito, itinuturo sa ating mga kabataan. Kapag may mga activities pagdiriwang, ginagawa po nila kung ano man itong mga tradition gamit ang gong at kung ano pang musical instruments. Right now, located itong napakalaking gong natin na pinaniniwala ang biggest gong in the Philippines sa loob po ng munisipyo ng Mankayan. Pero dahil nga pinaplano at binabalak na nilang gawin itong tourist destination, tourist attraction sa Mankayan, baka ilipat na po ito sa isang mas malaking establishmento na pwedeng pasyalan. Mahirap nga naman kung lahat ng ating turista ay pupunta sa munisipyo. Ayan mga kabalitaktakan, kaya kahit ano po ang mangyari, kahit anong henerasyon, kahit ano man ang umuso ngayon dito sa mundo, dito sa ating bansa,
sana hindi po natin kalimutan ang kultura na minana pa po natin mula sa ating mga kanununuan. At yan nga po, biggest gong in the Philippines. Sana ma-recognize na po talaga ito para talagang bisitahin ang mankayan at mas makilala po natin ang ating mga parte ng tradisyon at kultura. Yan po ang aking ibinida ngayon dito sa Ibaren. And mamaya, ano kayang pag-uusapan natin? Abangan yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will have in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Saan ko kayo? Magpapabakuna ako. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malabang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. At nagbabalik ang Barangay Nyangan! Yan! Alright. So, ang ating pag-uusapan ngayong topic ngayong ano ba sa tingin nyo ang mas maganda sa aaral? Face-to-face. Face-to-face or Or online. online. Yan. Yung pad kasi. Dalawa. Dalawa lang. Alright. Defend pa more. Sige, go. Sige, ang mauna po ay kung ano nga ba ang kahalagahan ng para sa akin, napakahalaga ng sinusubok or iyong talagang pinapa-prove, no? School is not all about academics kasi na-improve din dito din tayo kung paano tayo makatulong sa mga tao na hindi natin kabastuyan na magagamit natin kapag tayo ay nagtrabaho kasi ganun talaga, no? Kung doon mo kasi
advantage though for online learning is that we are reskilling the students na hindi lang for traditional learners. Aside from that, we're also capacitating the students na kahit papaano, we're giving them enough time to learn. Time management, nasa kanila na lang. Although with the online distance learning as well, we are allowing na our students na magkaroon ng iba pang sideline na trabaho or alam mo mag-software sila or meron silang ibang sidelines na nagagawa online na hindi nila alam na they can or it's possible during the traditional learning. Oo, ang masasabi ko, tama naman yun na nagkakaroon tayo no, ng ibang mga bagay na pwede natin gawin. O sa mga oras siguro na dapat umuwi pa tayo sa school, pero pag nasa bahay lang tayo, ibig sabihin, mas more yung time natin na mag-improve or gumawa ng ibang bagay. However, kasi, paano nga kapag ikaw ay nasa labas na ng mundo? So, paano kung ang nakuha mong trabaho in the future or kung ang gusto mo nang pasukin na trabaho ay hindi through online, hindi through computer, pero yung talagang papasok ka, edi mahihirapan kang mag-adjust and hindi mo nga mamamanage or hindi mo mapapractice talaga yung responsibility na kailangan kong pumunta sa opisina, kailangan kong gawin ito. Ito ang mga bagay na kailangan kong dalhin o kaya naman meron akong dapat sinusunod na boss, meron akong nire-respetong establishmento, mga bagay na ganun, which is I think natuturo talaga siya sa ating mga schools kapag face-to-face class. Certainly. Okay. I too know that there's a lot of advantage for that. And tama talaga yung sinabi ni Ren na pagdating sa ganitong skill, hindi mo nga siya matadevelop pag nasa online learning ka. Yun yung Oo. social skills mo kasi. And sabi nga nila, we have 3 kinds of intelligence, diba? Social intelligence, intellectual, and emotional intelligence. So yun talaga yung makukuha mo for face-to-face. Thus, for online distance learning naman, our students are being flexible now. Mas mas sa tingin ko mas they are more on being resilient or meron talaga silang isang na-develop pa na skill which is yun nga they're able to man or also enjoy, have fun at the same time. Kasi di ba yung iba for flexible learning, online distance learning, as long as natapos mo na yung module mo, okay ka na. Tapos na sa'yo. So, there's a balance now of fun and learning at the same time. O, sige. Final round. Oo. Okay din naman yung sinabi talaga ni Ma'am Chicheki kasi talaga namang kapag natapos mo ang task mo, no, pwede ka na gumawa ng ibang bagay o kaya mamasyal with your family, tumulong sa bahay. However, Yes. kasi ang nagiging problem lang din sa atin, pag online kasi kailangan meron kang quota na matapos. Ang iba kasi hindi nila ito nagagawa and doon sila nagkakaroon ng anxiety or nasa-stress sila kasi nga dahil online ka, meron kang sariling oras, na ito gagawin ko na lang ito ng minsanan kasi pwede ako mag-enjoy. So, kumbaga, wala ka talaga yung kailangan mong pumasok. Unlike sa mga traditional schools, face-to-face na talagang ito, meant for this class, kailangan Yes. magawa mo yung task na to. And andun yung disiplina na ito, goal mo to for this hour, ito yung for this hour. Yes. Yun yung maganda sa online class kasi meron kang merong pressure. Sabihin mo mang hindi okay ang pressure. Pero alam mo yun, yung matitrain ka na kailangan mo itong gawin unlike nga sa online classes na minsan parang masyado ng relax, no? Tapos saka mas-stress sa dulo. Right. Na parang immediate feedback kasi pag online learning wala yun. Kasi also, ako din, I fall short sometimes for the immediate response and feedback to the students. However, ang nakita ko lang na advantage is that they develop more their output. Competitive sila eh. Binigyan mo sila ng enough time to accomplish it. And you now see a greater result. Kesa yung pressure nga on face-to-face classes na parang you're given only an hour to accomplish this. Minsan, hindi sila nakakapag-isip ng maayos. So, for Okay. online learning, medyo may unting oras sila to stretch that out. Yan. Sige. Ang masasabi naman ni Kapitan, Yes. ang masasabi ko dito sa mga kabalitaktakan, maganda nga din naman ang online learning at saka both itong face-to-face learning. Pero ang nangyari lang kasi dito sa Pilipinas, on our standpoint, nagulat ang marami kasi they are not used to dito po sa online learning kasi meron na dati itong online learning. Para sa Existing na. mga Artista. Pilipino na artista or Homeschooled. mga kumukuha ng degree sa abroad. Yes, Meron oo, at oo. meron pa rin yan, di ba? Pero
Yun nga po, no, may kakaibang kwan lang tong epekto in terms of the environment at in terms na din sa mga content kung paano natututo ang mga estudyante. Ang mahalaga ay dapat nating kwan ano, pagyamanin ang ating edukasyon at mga content. Yan. Okay, sige. Sa iba't iba pang mga pag-uusapan natin mamaya, ating tignan yan mamaya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan, and with that, gusto po naming magpasalamat sa lahat po ng aming viewers and especially sa aming sponsors. Gusto naming mag-thank you sa Maranan and Balesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course, wala nang aw sa Wow! And also, we wanted to say thank you to the pioneer for online construction and purchasing materials at sa ating ng TV Home Builders and Bridging Power and Progress together with NCCP and the only 5-star hotel resort here in Baguio City, Baguio. at also bata 90. Kaya salamat po sa pang-apat na araw na pagsama niyo sa amin ang nag-iisa pa rin in the house, Renty Guzman. Nakasama niyo naman po sa Talakan at Tauhanan, Charles. Kakulitan, katsikahan, Ma'am Tisha, kaya napuuna naman ang isang araw ng pero magbubukas tayo, babalik rather bukas dahil thank God it's Friday bukas, di ba? Yes. Ito pa rin ang inyong morning barkada dito lang sa Morning Balitaktakan. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malabang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at panlilita. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre